Hello at welcome sa Jules TV official channel, now sit back relax and enjoy the movie. Bago ko simula ng ating palabas, shout out daw kay Miss Shanghai Girl na napakasarap ng kanyang Shanghai, yummy. Miss Abby Ramasta na gustong magpaturo ng karate. The three kulit kids na napakakulit ng kanyang mga alaga. Enhels TV mabuhay Karen hanggat gusto mo. Made in Kusina Vlog na laging nasa kusina at kumakain ng taba ang yummy. Mr. Ninja Cebu Electrician na magaling kumutingting ng kahit anong butas. Mr. Hokage ni Ragas, ang Hokage ng Pangasinan. Iikot ang istorya kay Ivy na lumaki ng ulila sa kanyang mga magulang, at siya ay may makikilalang babae na anak ng pamilyang mayaman na nagngangalang Sophie, silang dalawa ay magiging magkaibigan, at doon ay magsisimulang makikilala ni Ivy ang daddy ni Sophie, at siya ay magkakaroon ng interes dito para gawing sugar daddy, gagawin ang lahat ni Ivy para lang makuha niya ang loob ng father ng kaibigan niyang si Sophie, si Ivy ay isang uri ng babae na sabik sa pagmamahal ng isang magulang, lumaki siya sa bahay ampunan at namulat ang kasiyahan sa mga gawaing hindi ordinaryo para sa isang teenage girl. Kaya nang makilala niya ang father ni Sophie ay sobra ang mga pang-aakit niya dito para mapasakanya lang, kahit gumawa pa siya ng masama maging satisfied lang siya sa kanyang katawan. Ating alamin ang masalimuot na buhay at kwento ng pag-ibig ni Ivy na tiyak ay inyong mapupulutan ng aral. Magsisimula ang istorya kay Ivy at Sophie na naghahanda na sila upang umuwi galing sa kanilang eskwelahan, hinahantay ni Sophie ang kanyang father para siya ay sunduin. Nang pagdating ng daddy ni Sophie ay agad itong sumakay sa kanilang sasakyan subalit biglang sumulput si Ivy at sinabihan niya ang kaibigan niyang si Sophie na kung pwede daw siyang makisabay, na siya naman tutol ng daddy ni Sophie, subalit agad din pinilit ni Sophie ang father niya na isabay na si Ivy dahil sa kaibigan niya naman ito, nang pumayag na ang daddy ni Sophie ay sinabi ni Ivy na sa harap daw siya sasakay. Kaya habang sila ay nasa biyahe ay pasimpleng inaakit na ni Ivy ang father ni Sophie na nagngangalang Daryl, habang nagtatagal ay mas nagiging magaan ang loob ni Ivy at ni Sophie sa bawat isa. Kaya dumating ang isang araw ay inaya ni Sophie si Ivy na pumasyal sa kanilang mansion. Nakwento na din ni Sophie kay Ivy na hindi din siya tunay na anak ng kanyang mga magulang ngayon, dahil siya ay adopted child lang. Nagawa na din ni Sophie na magpakamatay dahil sa mga problema na hindi niya kinakaya, kaya lubos ang saya niya na naging kaibigan niya si Ivy, at nakakasama niya ito at nakakausap tuwing siya ay malungkot, ang mother naman ni Sophie na nagnangalang Georgia ay may malubhang karamdaman na kaya lagi itong may nakalagay na emergency mask upang pangsuporta sa kanyang paghinga. Nang makita ni Georgia si Ivy at ang pananamit nito ay agad na nasabi niya sa anak niyang si Sophie, na ayaw niya kay Ivy dahil sa pustura nito. Narinig naman yun ni Ivy ang mga sinabi ni Georgia tungkol sa kanya, kaya nagpa na lang siya na aalis. Subalit pinagtanggol ito ni Sophie sa kanyang ina, na sabi niya din dito na orphan si Ivy at nabubuhay na lang mag-isa. Kaya dahil doon ay biglang naawa si Georgia kay Ivy, dahil sa mga nalaman niyang sitwasyon nito. Kaya di nagtagal ay nagustuhan na nila si Ivy, at sa kanila na din ito pinatitira. Kaya ang magkaibigan ay magkasama ng nakatira sa mansion, maging ibang mga damit ng mother ni Sophie ay pinagagamit na kay Ivy dahil sa magkasukat naman sila nito. Habang ang father ni Sophie ay medyo nanganganib na ang kanyang trabaho na mawala, kaya naisip niya na magpa-impress sa mga boss niya, at siya ay nagpa-party sa bahay niya, kaya inuutusan niya anak niyang si Sophie na mag-organize ng party. Subalit may importante daw siyang pupuntahan kaya nagpresinta si Ivy na siya na lang ang tutulong at mag-aasikaso sa mga bisita ni Daryl, kaya nagbihis ito ng mapangakit na kasuutan na tiyak na agaw pansin. Habang nasa kusina si Ivy nang mag-isa na nagiinom ay napansin siya ni Daryl kaya agad itong lumapit, at silang dalawa ay mainit na nagyakapan habang nagsasayaw. Subalit nakita sila ni Georgia na mahigpit na magkayakap, kaya labis yun ikinagalit ni Georgia, pinuntahan din ni Ivy si Georgia sa kwarto niya para sabihin na mali ang iniisip niya, at sinabi na kinomfort niya lang ito. At dahil doon ay naging okay na sila ni Georgia, binigyan din ng alak ni Ivy si Georgia at matapos mainom ni Georgia yon ay nawala na siya ng malay, dahil sinadya ni Ivy na patulugin si Georgia gamit ang alak na nilagyan niya ng sleeping pills, kaya matapos noon ay agad na nagtalik si Ivy at si Tandang Mahilig. Habang tumatagal naman ay nagugustuhan na ni Ivy ang buhay ng tulad ng kay Georgia, maging mga damit nito ay lagi niya na din sinusuot. Kaya nang makita siya ni Sophie na suot niya mga gamit ng mama nito ay agad itong nagalit sa kanya sambit naman ni Ivy na binigay din yun ng mama niya. Pero dahil sa mga ginagawa ni Ivy ay naiinis na si Sofia, dahil feeling niya ay nagiging boss na si Ivy sa kanilang bahay, kaya naisipan na lang ni Sophie na huwag muna pumasok, kaya nang pumunta na si Daryl sa school ni Sophie ay si Ivy lang ang nandoon. Sinabi din ni Ivy na nag-absent si Sofia, kaya si Ivy na lang ang sumakay sa kotse ni Tandang Mahilig, at sinabihan siya ni Ivy na pumunta daw muna sila sa isang forest. At muli si Ivy at si Tandang Mahilig ay nagbakbakan sa ibabaw ng sasakyan habang umuulan, matapos ng mga nangyari ay pumunta si Ivy sa balcony kung saan andoon si Georgia at nagre-relax, subalit saglit pa lang sila nag-uusap ay biglang tinulak niya si Georgia doon upang ito ay tuluyan mahulog sa ibaba. Subalit dumating si Sophie at hinahanap ang mother niya doon sa balcony, kaya naman biglang nagtago si Ivy dahil sa takot niya na makita ni Sophie ang ginawa niyang pagtulak sa mother nito. Dahil sa nagawa ni Ivy ay tuluyan ang namatay si Georgia, at sa pagkakaalam ng lahat na ito ay nag-suicide lang dahil sinubukan niya na dati natapusin ang buhay niya. Kaya lubos na nalulungkot si Sophie sa pagkawala ng mother niya at sinusubukan naman siya damayan ni Ivy sa kalungkutan niya. Dumating isang araw ay nagpasya si Ivy at Sophie na mag-road trip at habang nagmamaneho si Ivy ay pinatugtog niya ang favorite song ni Georgia na siya namang pinagtaka ni Sophie dahil bakit alam niya daw ang song na 'yon. Kaya tinanong ni Sophie kung bakit niya alam ang kanta na 'yon. Subalit walang maisagot si Ivy kaya nagtalo ang dalawa sa sasakyan kaya sila ay bigla ang bumangga, at dahil doon ay nawala ng malay si Sophie dahil siya lang ang napuruhan. Dahil sa ayaw ni Ivy na mapag-alitan kaya pinunta niya si Sophie sa driving seat upang malaman ng lahat na si Sophie ang nag-drive at nakabangga ng kotse. Nang magkamalay na si Sophie sa hospital, ay nag-hallucinate siya sa kanyang ina. Subalit nang makita niya ang daddy niya ay sinabi niya agad dito na si Ivy ang lahat ng may kasalanan, nalaman niya na din na si Ivy ang dahilan ng pagkamatay ni Georgia, subalit hindi siya pinaniwalaan ng daddy niya, at umalis din ito at umuwi agad, kaya tumakas din si Sophie sa hospital at dumiretsyo sa bahay nila. Subalit ikinagulat niya nang makita niya si Ivy at ang daddy niya na nagtatalik doon, kaya tumakbo siya papalayo. Hinabol din naman agad siya ng daddy niya, subalit nadulas ito dahil sa sobrang lakas ng ulan. Pero agad din siyang tinulungan ni Ivy, subalit biglang nakita ni Tandang mahilig sa dibdib ni Ivy na may marka ng manubela ng kotse sa dibdib nito, kaya naisip ni Tandang mahilig na nagsasabi ng totoo si Sophie tungkol kay Ivy at sa mga ginawa nito, kaya muling hinanap ni Tanda si Sophie, habang si Ivy naman ay tumambay sa kwarto ni Georgia at sinuot muli ang damit nito habang nakikinig ng song na favorite ni Georgia, ngunit nakita siya ni Sophie mula sa ibaba ng balcony nila, at naghalusinate ulit ito sa kanyang ina, kaya agad siyang umakyat patungo doon dahil iniisip niya na ang mama niya ang nakikita niya, sinabi niya dito na miss na miss niya na ito, at sumagot naman si Ivy na miss na din siya nito at dahanda ang hinalikan ni Ivy si Sophie, subalit biglang natauhan si Sophie na si Ivy ang nasa harapan niya. Sambit agad ni Ivy na okay lang iyon dahil gusto na din naman ang mamatay ng mama niya, kaya sobrang galit ni Sophie ay tinulak niya si Ivy sa balcony, at dahilan ng pagbagsak nito at tuluyang pagkamatay, at lahat ng nangyaring iyon ay nakita ni Tandang Mahilig, at muli dyan na natapos ang masalimuot na buhay ni Ivy Poison, salamat at hanggang sa muli.